Yun, preparing na kami. Delivery, San Jose, Urdaneta City. Ayan. Bali, sasabay na rin yung isang aso ko dito dahil sabay. San Jose kami, tapos punta kami ng Pantang Pinmaludpod ata yun. Wait nyo na lang yung unit dyan, sir, sa San Jose, Urdaneta. Sila, boss, hindi na daw nila kailangan ng upuan tsaka ng table. Kaya may space tayo dito sa likod. Dito natin ilalagay yung ating Belgian Malinois na si Poseidon. Mag-i-stud din ngayong araw. Parehas na Urdaneta yung natin location. Kaya minsanan na para hindi ako babalik-balik sa Urdaneta. Ayan. Yan, kahit na Urdaneta yun, pinapasok ko yan. Walang problema yan kahit malayo kayo. Dito na tayo. Dito na tayo sa farm para kunin si Poseidon. Ayun yung bit naming video. Okay, si Poseidon naman ngayon. Mag-i-stud siya sa Urdaneta din. Nandun na si Poseidon, mga boss. So mamaya na ako magbibideo pagka nakuha ko na. Grabe katawan. Ay, may basal man na, wait. Ayan, grabe si Poseidon, ganda ng katawan. Nakakita pa ng manok. Natin yung busal. Puro safety first natin. Mahirap na kung wala tayong busal. Saan na yun? Ayun. Ito yung busal. Ito. Ito na yung busal. Para safety first, guys. Bali, sabay. Yung, stud service, saka pag-deliver ng video, okay. Kaya, thank you, Lord, sa blessing. Ayan, si Poseidon, sa mga gustong magpa-stud dyan, PM lang kami, oversize yan. Taka, dark gray yan. Dark gray sable, Ayan, kitang-kita, Thank you, mga boss. Ayan, si Poseidon. Grabe. Diskarte yan laban. So, ibibigay video, okay, tapos stud. Double kill, mga boss. Thank you sa mga client namin na nagsusuporta. Maraming salamat sa inyo. Hindi dahil sa inyo, wala rin kaming wala rin kaming money. Thank you, mga boss. Nag-aantay na sa amin si Marvic, yung shooter sa taga Pusurubio. Sa may 7-Eleven siya, guys. Ayan, sunduin na namin siya. Idol! Wala. Si Boss Marvic, nandyan na, nag-aantay na. Yan, lutod kami na. Ayun, may video, okay, wala. Lutod na, guys. Ayun, pagwap, Urdaneta na rin kami. Ayun, dito na yung location. Sila sa Zarate. Ayun, nababa muna namin. Ayun, okay na, nag-deliver na dito sa San Jose, Urdaneta, sila boss. Sila boss. Deliver namin video, okay, mga boss. Stand naman, stand. Dito na kami sa Urdaneta, sa vet house. Dito yung bahay ng magpapabreed ng Belgian na si Poseidon. Ayan, Pero hindi na ako magbibideo sa pag-stud session na bawal. Sa Facebook. Mga boss, pauwi na kami. Next na yung pick up kami ng video, okay, sa Nilumbod. Tapos ibagsak sa Poblasyon Mangaldan. Tapos na rin mag-stud si Poseidon. Rinda kami limita kami malag. Shot puno. Dito na kami sa parteng Nilumbod, Kamandan. Pick up kami ng video, okay. Yung unang trabaho namin, nag-deliver kami sa San Jose, Urdaneta ng isang unit ng doon, video, okay. After nun, pumunta ka naman kami ng Pinmaludpod, Urdaneta para nag-stud. Nakita nyo naman yung stud kanina. Ngayon naman, pick up kami ng video, okay. Itong video, okay naman na to, itatransfer naman namin sa Poblasyon Mangaldan. Shoutout sa inyo, ma'am. Maraming salamat sa tumatangkilik sa aming video, okay. Ayan, soon, sana madagdagan namin. Video na lang ako mamaya pag nandun na kami sa location. Ito na tayo sa pagpipikapan ng video, okay. Bali, 2 araw yung video, okay natin dito, guys. Ayun naman, transfer na. Extension na, video ko nila. Okay na, bali 10 pieces. Ngayon naman magbibigay tayo ng 10 upuan
tsaka isang long table sa poblasyon Mangaldan. Kapoblasyon na kami guys. Deliver na tong video okay na galing Lumbot. Malapit na. Tapos grooming lang susunod. Okay na, na-set up na rin. Ay, sige. Same place. Ay na, grooming na lang. Yun, sound check muna bago umalis. Pakiramdaman ko muna. Mahirap na may deliver yung video kaya hindi mo check. Bago ko i-1 to, chop to muna. Gusto naman yung makapapang diskarte. Grooming naman ang diskarte ko ngayon. Kasama ko si bayo ko. Thank you sa patuloy na pagsuporta sa bagong business namin ng mga kapatid ko. Maraming salamat. Hayaan nyo, mas gagalingan ko pa. At kung ano pa yung pwede kong i-offer sa inyo na idagdag. Na hindi lang long table, tsaka hindi lang upuan yung mabigay namin sa inyo. Thank you mga boss.